Hi mga kasimple! Welcome to my channel. For today's vlog, ito po, magluluto tayo ng chicken caldereta. So, ito po, ang ating mga ingredients. Mantika, bawang, sibuyas, siling haba, liver spread, asin, red bell pepper, pamintang durog, carrots, garbanzos, tomato sauce, patatas, at manok. Ito po pala ang second batch ng ating mga ingredients. Kasi hindi na po kasya kanina sa mesa. So ito po, brown sugar, dinurog na biscuits, cheese, at bay leaf. So, ayan po. Bago po pala tayo mag-start magluto, titimplahan po muna ni Mama ang ating manok ng asin at paminta. Sige, Ma. Ayan. Sige, Ma. Parte ito lahat ng legs. So, ang gamit po nating manok is legs. Tama. Legs. Okay.
po mga kasimple ang ating finished product. Ayan. Chicken caldereta o kalderetang manok. So ayan. Sana po nagustuhan ninyo. Please like, share, comment, and subscribe. Maraming salamat po sa panonood. God bless.